Okay guys, good day. Welcome to my channel. Ngayon, ipakita ko sa inyo kung paano alamin at paano ayusin yung problema ng laptop na ito. Acer Aspire V3. Ito po siya. Yan. Yan. Demonstrate ko kung paano. Okay guys, ito yung problema ng laptop na to. Pag-i-on natin siya. Yan. Yan ang problema niya. Hindi siya nagtuloy-tuloy doon sa OS niya. Hanggang dyan lang siya. Acer na logo niya. So, alamin natin kung anong problema. So, una nating titingnan dyan. Naisip ko, tingnan natin yung hard disk drive niya. Kasi nandun yung OS niya. Baka hindi nababasa. Okay? So, bubuksan natin siya. Bukas niyan, shutdown muna natin. Ayun. Shutdown natin siya. Buksan natin siya dapat. So, ang alam ko, sa laptop na to, dito banda ang yung hard disk niya. So, di na kailangan buksan pa to lahat ng mga screws niya dito sa gilid. So, ito lang bubuksan natin. Screws niya. Mag-tuloy na yan. Tsaka bago mo ito buksan pala, alamin mo muna kung yung laptop mo wala ng warranty. Sample niyan, may warranty seal. Pag na punit yan, ibig sabihin, binuksan mo na yung laptop mo. Hindi na void na yung warranty mo. Sayang. Yan. Pagbukas niyan, kuha ko na yung screw. Yan. Dukutin mo lang dito. Tapos, hilain mo pa kaliwa. Yung lock sa gilid. Yan o. So, pagdukot mo, kaliwa. And guys, ito na yung hard disk niya. So, pag ganon, nasa logo lang yung problema, hindi tuloy-tuloy doon sa OS niya. So, malaking chance na itong hard disk ang may diferensya. Titingnan natin kung tama yung hinala natin. So, dito, meron siyang screws din. Tingnan natin yung screws na nag-hold dito sa hard disk HDD. Ano nga meaning ng hard disk drive pare? May tinanong ako dito ng estudyanteng kuming OGT. Ano nga meaning ng storage? Volatile storage. Dito daw ang storage, sabi ng OGT. Ngayon, pwede na siyang matanggal. Tanggalin na natin. Yan. Pag-ukit ko lang. Tsaka guys, iwasan yung hawakan tong PCB niya. Para hindi siya ma-short circuit. Yan yung iwasan mo. Sa gilid ka talaga humawak. Yan. Tapos, itong wire niya, tanggalin mo. So, ito yung papalitan natin. Subukan natin siyang palitan kasi may spare part siya. May spare tayo na hard disk sa ibang computer na pwede sa kanya, ibang laptop. Yun ang subukan natin kung totoo bang ito ang problema, itong hard disk niya. Okay? Ang hard disk pala niya is ano, 500 gig. So hanap tayo ngayon na pamalit dito para try nating i-start up kung magtuloy-tuloy ba, kung hindi ba hanggang sa logo lang. Okay? Okay guys, yan. Mayroon tayong spare na hard disk drive. So pareho sila Ford
DDR3, din timing din, easier din to. So, try nating isalpak dyan, i-test kung gagana siya. Kung gagana, kasi itong spare na HDD, okay siya. Gumagana naman siya doon sa ibang laptop. So, gagamitin natin dito pag tumutuloy-tuloy siya doon, tutuloy siya doon sa OS niya, hindi siya mag-stop doon sa logo ng Acer. Ibig sabihin, may problema nga yung HDD niya, yung hard disk niya. So, pwede tayong bumili ng bago. O, pwede ito na lang ilagay natin. Okay? Okay, salpak na natin. Oy, sorry. Nahawakan ko yung ano. Bawal hawakan yan. Yun. Shoot na. So, ganyan. So, i-on natin siya. Tapos takpan lang natin muna para di mahulog yung ano. Kahit isang lock lang. Okay. Isang lock lang muna. For the meantime lang, test natin siya. So we're going to turn it on. Yan. Try natin yung hard disk niya kung gumagana. Yan. Salpakan natin ng salpakan natin ng 220. Yan. Diba yan yung problema natin? Hindi siya tumutuloy. Nag-stop lang sa Acer. Kung tutuloy yan, ibig sabihin yung uy, tumuloy siya. So, nakuha na natin ang problema, guys. Problema niya is yung hard disk drive. Ito yung problema niya. So, bibili na tayo ng ganito. You have to buy the new one. Mas maganda kung pang Acer na. Marami namang brand na pwede. Ito is WD. Mas long na pang DDR3 na motherboard. Yung setup niya pang DDR3. So, ito ang problema, guys. Na-solve na natin ang problema. Okay? So, thank you for watching, guys. Yun lang. Ganun lang kasimple. Hindi magtuloy-tuloy yung doon sa OS niya. Logo lang nag-a-appear. Hard disk ang problema. Palitan mo lang. Hindi ka na bibili ng bagong laptop. Okay? Okay, guys. Thank you for watching. If nagustuhan mo yung video, please like and subscribe. God bless, guys, and have a nice day. Thank you.